success kami dahil masaya kami sa ginagawa namin. So yung dati, yung nagtatanim kami, hirap kami kung saan ibibinta. So ngayon ang iniisip na lang po namin, magtanim ng magtanim at mayroon po kaming buyers. Ini-aim po namin na sana po balang araw yung association namin, isa po sa magiging leading association na mag-supply po kami ng mga prutas at gulay sa buong Pilipinas. Nagsimula po yung association namin year 2016. Unang-una po, ginawa po namin, nagkaroon po kami ng masusing pagsasanay, kasama po yung mga technician po ng Department of Agriculture at yung iba-iba pa po, galing pa po sa iba't ibang mga agency. So unang-una, ginawa po namin, gumawa po kami ng learning site. Sa ngayon, mayroon po kaming learning site na functional. Na lahat po ng mga ginagawa namin sa pagpaplano, doon po namin ginagawa, paano po kami magtanim ng maayos. So, sa mga taniman namin, ginagawan po namin ng paraan, yung calendar planting, para maiwasan po natin yung oversupply at maiwasan din po namin yung kawalan ng supply. So, ginagawa namin ng paraan, pag-layouting, yung drip irrigation. So, yung farm po natin ngayon, gumagamit na po kami ng mga makabagong teknolohiya. So, sa ngayon po, naka-fertigation technology na po tayo. So nakukuha po namin yung tamang oras sa pag-harvest ng produkto, tamang sukat, saka yung quality ng produkto para po sa mga institutional buyer natin. Doon na din po tayong opisina and ngayon po ginagawa po namin yung marketing. Existing po ngayon yung Kadiwa market natin sa Manila area. Mayroon din po tayong local market ng Sipukot. Inaayos din po namin ngayon yung Kadiwa market natin dito sa Libmanan. And yung trading post na gagawin din po namin. Kay LCC po, nagsisimula po tayo ngayon sa kamates, watermelon, sweet corn, and calamansi. So yung apat po ngayon yung nakapaloob po doon sa kontrata namin. But kaninang umaga lang po, tumawag po sa akin si LCC, need din po nila yung kalabasa saka eggplant. Mga katuwang po namin, nandyan po yung Department of Agriculture, nandyan po yung AMAD, hindi po nagpapabaya sa amin sa pagdating sa marketing. So, nandyan po lagi, nandyan po din yung ETI, yung DTI, Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, nandyan po. And yung mga Umasinso Farmers, nandyan din po na tumutulong sa atin. Dumating din po yung Kadiwa, so yung market linkage po namin ay hindi po tumitigil. So kaya ngayon nangyari, ang mga kakilala po namin, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan po walang produkto, tumatawag po sa amin, baka po mayroon kami. Kung kami naman ay walang produkto, sa kanila din po kami tumatawag, baka rin po mayroon sila. So ang ginagawa po namin ngayon ay parang palitan po ng produkto. Kung ano pang mayroon sa Central Luzon na wala dito sa atin, pwede namin kunin, palitan din po namin ang produkto natin, dadalhin po sa Central Luzon. So nakita po namin ang kagandahan ng grupo dahil dati kung wala kaming ginawang grupo, hirap talaga kami at nakikita po namin sa ibang mga farmers na hirap sila, mahirap lumabas. So yung produkto nila, pwede sila magtanim, paano yung pagbinta? So ito po yung nagawa ni Agripreneur. So ang ginagawa ni Agripreneur, kinukuha yung produkto nila, binibinta kung saan po yung lugar na hindi rin sila makapagbili, hindi sila makalabas. So dinadala po namin doon. So ito yung magandang benepisyo ngayon sa farmer. So hindi po sila masyadong naghihirap and kumikita pa. Kasi sa time ng pandemic, sa Metro Manila, mataas po ang presyo ng gulay. Dito po sa atin, napakababa ng presyo ng gulay. So ang ginagawa namin, para kumita yung farmer, kung gaano kalaki ang presyo doon sa Manila, yun na po yung presyo sa kanila. So binabawasan lang po namin yan ang marketing cost namin, para pang gastos namin, expenses, sa diesel, lahat na gastusin namin. Yung tira noon, napapapunta lahat sa kanila. So wala na pong nababawas na iba. Kumbaga, nakukuha po nila ang magandang benepisyo.